Kasi yung pinag-aaralan natin na in school po, kung paano maging police, paano maging teacher, paano maging CPA, paano maging abogado, paano maging uh, politiko. <laughs> Pero hindi man po tinuturo, paano yumaman? <laughs> Yun ang hindi natin maintindihan sa klase ng edukasyon. Parang may sabuatan po, may conspiracy. Dumami daw mga kababayan yung nga uh, mahirap sa third quarter ng uh, 2023 <laughs> So paano yan, Mr. Mar Marabilias Yun kasi po mga kababayan na uh, pagiging mahirap problema kasi yo ng ating pag-iisip. Hindi pa natin uh, iwawaksi sa ating isipan yung uh, pagiging mahirap. Lagi nating sinasabi na mahirap yung mga Pilipino. Hindi <laughs> ba? sabi nga po sa natural uh, natural law of attraction narinig na po ninyo yan kung ano yung lagi mong sinasabi yun ang mangyayari sa iyo mindset lang yan eh di ba kaya magingat po tayo sa mga sinasabi natin tingnan niyo yung mga tao na nagsabi na gusto kong yumaman gusto o umangat sa buhay ayon trinabaho nila yung kanilang uh, ambisyon, yung kanilang pangarap, then after years of sac sacrifices mga kababayan, pagtitiyaga, pagpupunyagi, naabot nila yung kanilang mga pangarap. Umangat sa buhay, ganun lang po 'yun, mindset lang po 'yun. Ah. Karamihan kasi po sa ating mga kababayan, yung mindset po sa mahirap, ah, yan tuloy, sabi dito sa balita, More Filipino families consider themselves poor in the uh, third quarter of 2023, sabi po sa survey ng uh, SWS. You see, isisi naman ninyo ito sa ating pangulong. <laughs> Isino pa niya Mr. Maravillas yung sisisi natin kundi yung presidente? Kahit sino po ang umupong uh, presidente, kung yung otak natin, ay utak mahirap, walang mangyayari po. Kaya importante pong ma-educate talaga yung ating mga kababayan. Iwaksi natin yung mindset ng uh, pagiging mahirap. Palitan natin ng uh, mindset ng uh, mayaman. Tama po? But before kong ishare sa inyo, mga kababayan, yung ating mga ideas, click subscribe muna dito sa ating YouTube channel. And hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo itong ating uh, video para mabago yung mindset ng uh, pagiging mahirap What? At sige, huwag na rin po ninyo na i-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Di ba may kasabihan po tayo? If you were born poor, it's not anya your fault. Kasi pinanganak kang mahirap, pero pag ikaw ay tumanda at namatay na mahirap, it is your fault. Tama ba? Kasi ang ibig sabihin niyan, wala kang ginawa para mabago ang iyong kalagayan. Nagpabaya ka kasi sa buhay. Yung gobyerno po, nagbibigay lang sila ng opportunities sa pamamagitan ng mga uh, policies that are uh, put in place para matulungan yung mga mamamayang umangat. Pero hindi man talaga yung gobyerno yung magpapayaman sa atin, kundi tayo po kung ano yung gagawin natin para gumanda yung ating buhay. Di ba? Kaya yung tingnan ninyo, kahit sa mga bansang mayayaman, may mahihira pa rin. Sa Amerika, in Europe, may mga mahihira pa rin. Bakit po? Kasi yung mga mayayaman po, natutunan nila sa buhay kung paano yumaman umangat sa buhay yung mga mahihirap sa mayamang bansa ang ibig sabihin nun, hindi sila natuto o kung hindi nagpabaya sila mga kababayan sa buhay dating mayaman ayon bumagsak yung kanilang kalagayan ganun lang po yon so importante po na ma-educate uh, natin yung ating mga mamamayan yun sana yung trabaho ng ating uh, DepEd to change the mindset of the Filipino people Ah, uh, galing sa mindset ng uh, pagiging mahirap patungo mga gababayan sa mindset ng uh, pagiging mayaman. Iisinday po yung tutok ngayon ni eh, confidential fans. <laughs> Imbis tumulong po mga gababayan para mapaganda yung buhay ng mga Filipino. Ayon, nakikipagbangayan sa Congress. Inaaway si Martino. <laughs> O, eh, ba? Diba? Habang yung ating Pangulong Bungbong Marcos at si Martin uh, Romualdez, kanda ko, uh, kanda ko ba na mga kababayan sa pag-aasikaso para mapaganda yung ating ekonomiya. Pero sabi nga natin mga kababayan, dipindi pa rin kung paano uh, uh, mag-respond yung ating mga mamamayan. Yung mindset kasi po, importante na mabago. But uh, before kong ibagay sa inyo, kung paano mabago yung mindset ng uh, ating mga mahihirap, ibigay e, ko muna sa inyo yung kwento. Ah, ito po siya. Sabi po dyan, 48% of Filipino families rated themselves as mahirap or poor. 27% rated themselves as borderline by placing themselves on a horizontal line dividing poor and not poor and 25% treated themselves as hindi mahirap or not poor. Self-rated poverty rose sharply in Mindanao from 54% to 71%. Yung lugar ni Inday, 1.8 million Filipino families are newly poor. Kaya kanda ko ba na yung ating Pangulong Bongbong Marcos na maayos po yung ating kabuhayan? Inaaway pa ni Maudigs. <laughs> MB's uh, tumulong po mga kababayan na nawagan pa na huwag na niyang uh, magbayad ng taxes <laughs> <What>? <laughs> dahil po sa issue ng confidential funds na binawi ng kongreso kay Inday. So Sayan po, ito yung gustong mabago ng ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya po todo-todo yung kanya pong uh, pag-invite ng mga investors at massive yung kanyang uh, programa para sa pabahay. Yung uh, pambansang pabahay po. Para ma-transform yung ating bansa na maging bagong Pilipinas. So sabi dyan, a social weather station survey results released Wednesday revealed that more Filipino households perceive themselves as poor in the third quarter of this year, up from 12.5 million in June to 13.2 million in September. Compared to June 2023, the percentage of the poor families rose by 3 points from 45%, while borderline families fell by 6 points from 33%, and not poor families rose by 3 points from 22%, sabi po sa survey ng SWS. Ngayon, mas, ano, mas uh, dumami yung mga nagsabing uh, naghirap yung kanilang buhay. Sa Mindanao, from 54% to 71%. Sa Metro Manila, mga kababayan, from 35% to 38%. Sa Visayas, from 57% to 59%. Pero the rest of Luzon, balance Luzon, mga kababayan, bumaba. From 39% to 35% na lang. Oh, ngayon, Ania Mr. Maravillas, di ano yung masasabi mo? Importante kasi na mabago yung mindset ng mga tao at uh, hindi kasi po itinuturo kung paano umangat sa buhay sa mga eskwelahan ito yung dapat na ini-introduce na bagong curriculum kasi yung mga pinag-aaralan natin na in school po kung paano maging polis, paano maging teacher paano maging CPA paano maging abogado paano maging uh, politiko <laughs> Pero hindi man po tinuturo, paano yung <laughs> Yun ang hindi natin maintindihan sa klase ng edukasyon. Parang may sabuatan po. May conspiracy. Na totoo lang po, yan ang ano. Yan ang uh, diferensya. Yan ang sabi mismo ni yung otong ng libro. Si Kiyosaki, Robert Kiyosaki. Yung poor dad, rich dad. Yun ang problema niya sa education system sa buong mundo ang uh, tinuturo kung ano-ano. Tinuro ang maging engineer, tinuro ang maging teacher, tinuro ang maging doktor. Tama din naman yon. Pero hindi man tinuro, paano yung mama? Di ba? Bala ka sa buhay mo na magdiskubre kung paano yumaman. Kaya yung mga yumayaman po, mga gababayan, most of them natutunan na lang nila after sila na uh, ma-expose in the real world. 'Di ba ganun ba? Kasi hindi man po tinuro, itinago ng mga <laughs> ng mga milyonaryo para sila lang yung uh, mayaman at yung uh, workforce po ay uh, average lang. Kasi po pag yung workforce po yung maman hindi na nila pakikinabangan 'yon. Hindi na nila pwedeng utusan. <laughs> Alam ba ninyo na gano'n? Gano'n yung sabi ni Robert Kiyosaki po. Author ng uh, uh, Rich Dad, Poor Dad. Pero ishare ko po sa inyo. Paano ba? Ano ba yung strategy? Uh, sabi dito po. Six reasons rich people are rich and poor people are poor. Ishare po ninyo ito. Number one, sabi dyan. Rich people, anya, think big. Poor people, think small. Kaya pala po, may mahirap kasi yung mindset nila maliit <laughs> eh lagi kong sinasabi think big amadaling ah, sabi kailangan nating mangarap pag nangarap ka mangarap ka na nang mataas <laughs> pag ang pangarap mo ay maliit ay talagang ma-achieve mo maliit lang wala man pong bayad na mangarap pero hindi yung pangarap lang kailangan gawin mo na ma-achieve yung iyong pang uh, mga pangarap. Tama ba? Saktoan niya, Mr. Maravilla. Ayos yung lecture mo ngayon. Yan sabi dyan, oh. Ah, poor people, anya, think small and realistically, they never uh, look past their potential or past their environment. Rich people understand that it takes a shot at the stars to truly become successful nanarot ng mataas. <laughs> At tingnan ninyo po sa inyong mga barangay, sino yung umangat sa buhay? Yung nangarap ng mataas, nang hindi nila makita yung opportunity sa kanilang uh, lugar, umalis, pumuntang Maynila, nakipagsapalaran. Di ba napakaraming uh, kwento na ganon? Kahit sa pelikula po, sa mga drama, Lumawas ng Maynila, pero hindi naman po lahat ng lumoob ng Maynila naging uh, matagumpay, depende po kung uh, inayos nila yung buhay nila. So dalawang uh, bagay ang pwedeng uh, abutin mo. Pwede kang maging big boy o rugby boy. <laughs> magminalas ka sa Maynila, po. Rugby boy yung. <laughs> yung bagsak mo. Ah, uh, yung iba po nag-abroad to look for ano, greener pasture, yan magkikita ninyo sa barangay. Yung mga hindi gumalaw, pati yung buhay nila, uh, kung hindi, maintain lang yung dati, yung dati lang, uh, lumubog lalo, naghirap, pero yung mga umalis at naghanap ng opportunity sa ibang lugar o kung hindi sa abroad, makikita ninyo ang lalaki na ng bahay. Yan dito sa amin po. Napakarami akong kilala na ganon. Kasi po nangarap. Tama po? That simple po. Wala ka talagang gagawin para matupad yung pangarap mo. dalagang lulubog ka. Nasa mindset po yung uh, pagangat sa buhay. Pangalawa, sabi dyan, rich people focus on opportunities, poor people focus on obstacles. Ah, yung mga mahihira po, laging may reklamo. <laughs> <laughs> Kaya hindi umasenso. Ang uh, focus niya yung ano, obstacles, yung uh, ma, ma mayaman yung mindset po. They look for opportunities. Pangatlo, rich people admire other rich people. Poor people resent rich people. Kaya ko nang ugali po ninyo, pag nakakita kayo ng umaangat sa buhay, nainggit kayo at nagagalit, talagang hindi kayo asin. So, <laughs> <laughs> diba kasi yung mindset ninyo maliit. Ah, para umangat sa buhay, dapat pag nakita niyo yung neighborhood niyo, yung neighbor niyo umangat sa buhay, Itanong niyo pare anong meron. <laughs> pwede ba na i mo man sa akin yung secret mo bakit ka umasinso sa buhay? Baka pwede mo man ako matulungan mabigyan man lang ng uh, ng ano ng uh, idea marami akong kilala rito sa amin hindi na po ako ano hindi na ako kinikibo what in ko nga po sa ano sa grand launching ng aming colossal fitness gym inis na ba ko <laughs> ang uh, siguro tingin nila baka Baka niya magyabang lang sa sa akin si Mr. Maravillas. Hindi ma-appreciate. Eh, <laughs> di ba? Kailangan ma marunong kang mag-appreciate. Yun pala ang uh, karakter, yung mindset ng yumayaman, umaasinso sa buhay. Dapat marunong kang mag-appreciate. Yan po, malinaw. Rich people admire other rich people. Poor people resent rich people. Eh, intindihan ninyo, mga lumubog na yung ano, lumubog yung buhay sa third quarter, magbago na kasi kayo. Huwag <laughs> maingit. Ano pa, sabi dyan, rich people promote themselves and their values. Poor people have a negative self-worth. Laging negatibo po yung ano, yung pag-iisip. Marami akong kakilala. Sineshare ko sa kanila kasi nagtataka sila. <laughs> ah, buti ka pa niya, ano, Mr. Marabillas, Di siyempre, gusto ko rin nga tulungan kung ano nangyari. Sini-share ko. Gumaganon-ganon lang. Pero hindi man niya ginagawa. <laughs> Sige lang ganon-ganon. Sabi ko ganito, yung teknik. Nadiscovery ko ganito siya. Ah, sabi ko, simulan mo na ngayon. Yan ang gawin mo. Inintay ko. One month, two months, three months. Hindi man po gumagalaw. Pinabayaan ko na. <laughs> o, nga sila. Tapos hindi na ako kinikibo. Hindi ko man inaano. o, <laughs> di ba alams na? Na ingit po, mga kababayan. Ingit yung namamayani sa kanyang puso. Imbis na matuwa. <laughs> Uh, ano pa? Panlima. Sabi dyan, rich people want to be paid based on results. Poor people want to be paid based on the time invested. Yung maisipin. <laughs> Laging nagkikwinta. Di ba? Pag may ka magkwinta ng uh, kung ano-ano, magtanim mo na uh, before ka magkwinta. magtanim magtani mo na, sabi nga, pag uh, ano ang iyong itinanim, yon ang aanihin mo. Magtanim ka ng konti, konti ang aanihin mo. Magtanim ka ng marami, marami din yung aanihin mo. Ganun lang po yan ang buhay. Asa ka pa, konti lang yung tininabaho mo. Gusto mong umangat sa buhay? Gusto mo Ah, uh, swildoan ka ng mataas? Wala man pong ganun. <laughs> Tingnan ninyo yung mga mayayaman yung mayaman dito ang kaibigan ko, mga kababayan, may sariling mall. Three hours lang yung tulog niya sa kakabilang ng kwarta. <laughs> may sariling mall eh. Ganon. Hindi pala isip sa ano. Hindi, hindi yung konting trabaho tapos nag-expect -e kang umangat sa buhay. Konti naman yung trabaho mo. <laughs> Di ba? yung mga mayayaman po, araw hindi matulog. Sige lang ang trabaho. Ayong mga poor mindset. Uh, ngayon, todos los Santos, mga kababayan, ayo magtrabaho kasi anya. Uh holiday. Uh, tingnan ninyo yung mga mayaman, may-ari ng mall, mga may-ari ng kung ano nung mga negosyo. Nag-take advantage sila ng uh, Undas. Bukas sila. Kasi anya bakasyon yung mga tao. <laughs> pupunta yan sa mga mall after na uh, pumunta sa kanilang mga mahal sa buhay sa simenteryo. Uh, ngayon, punong-puno yung mga restaurant. <laughs> uh, Di ba? Kaya mayaman sila. Yung mahirap po, ayaw na magtrabaho. You see? Holiday niya. What? <laughs> Kaya kayo mahirap. Eh, kahit po holiday, mga kababayan, kung nagkukonsumo tayo, kumakain tayo, di ba kahit tayo kumakain na uh, holiday? Di ba uh, parehas din yung konsumo natin? Holiday, hindi holiday, kumakain tayo. Nagbabayad tayo ng kuryente, ng tubig, na mamasahi tayo, uh, ng mga rinta, tapos magbabakasyon ka at magawaldas ka ng sweldo mo. <laughs> pag waldas mo ng uh, sweldo mo, pumunta ka sa mall, etc., nagyaman si Henry C. <laughs> Ay, patay na pala si Henry C. Yung SM po, yung nagyaman, kasi rich mindset sila. Walang bakasyon. Sige lang ang gawa ng kwarta. Yung uh, mahirap, sige ang waldas. Wala mang uh, pumapasok na kwarta. Uh, Nagkita na ninyo kung bakit sila ano mayaman. At uh, yung mga nagsabing mahirap, mahirap kayo. Uh, Pang-anim, ituro ko po sa inyo yung sikrito. Hindi man ito sikrito. Actual po itong reality po ito na nangyayari sa, ano, sa buhay natin araw-araw. Rich people manage their money well. Poor people waste their money. Mahirap na nga. May eh, mahilig pag magwaldas. <laughs> uh, ba? Uh, sa so panahon ng piyestahan po, yung mga mahihirap, nangungutang. Pagkatapos, ipapakain sa kung sino-sino mga kakilala para magyabang. Yung mayayaman, ginagawa ba nila yon? Di ba hindi? During fiesta, sila po yung nagbibinta ng alak. <laughs> nagbibinta ng kung ano-anong pagkain na inyo pong ipapakain sa hindi man ninyo kaano-ano. So sila, kumita, kayo, gumastos. <laughs> Yan ang dahilan kung bakit mayaman sila, kayo mahirap. Nagita na ninyo? Yung uh, mayari ng mall dito, hindi man po nagpapakain. eh, <laughs> uh, yung mga uh, tao sa paligid, sa barangay, sige pakain po. eh, <laughs> <laughs> uh, yung mayaman, hindi man nagpapakain. Sige lang ang negosyo. Ayan man lang po magbago na kasi kayo ng inyong mindset. Kaya tayo po rito, hindi tayo nahihiya magtinda-tinda ng ano. <laughs> Kung ano-ano, Firmax, Firming and Lifting Cream. Yung iba, kanjawan ako. Kalalagi mo ano yung tao, Mr. Marabilias. Beauty product yung uh, tinitinda mo. Hindi <laughs> <laughs> uh, pagtawanan ninyo ako. <laughs> di ba? Uh, ito pa pinapahid sa mga palse, in affected area. Ah, uh, may nang po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ganun lang po, kasimple. Para gumanda yung buhay. Ah, uh, ito po, Otomax Radiant Serum. Revitalizing Serum. Sa mukha naman po, anti-aging siya. Kinakantsawan ako ng iba. Lalo yung mga critics ko. <laughs> Si ganyan, tinda-tinda. <laughs> uh, you will look 10 years younger than your age po. Try ninyo. Uh, ito naman po, Ningxia Red Mix Fruit Drink. Para sa mga cancer uh, patients po, mainam po ito. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji uh, Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. O ngayon, dahil sa aming pagtinda-tinda, ah <laughs> uh, ito po yung resulta ng aming pagtinda-tinda. May gym na po kami, Colossal Fitness Gym. Yung ating mga mahilig sa pag-gym, matatagpuan po siya sa third floor ng Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City. Uh, kami po yung pinakamalaking gym dito. Ayan po, occupied namin ito. Tatlong pwesto sa uh. One, two, three. Pati rough deck po Okupado na namin po siya Lagi na siyang matao po Ayan po Bukas siya kahit ano Undas Palang pahinga po From 6 o'clock in the morning to 9pm uh, Kaya eh, yung iba Nasa ano Nasa lamirdahan kung saan saan nagpupunta Waldas dito Waldas doon Kami naghanap boy kami Walang baka bakasyon <laughs> Ah, uh, yan po yung anak ko na young entrepreneur si Jilon. Sige lang ang anak buhay po. Opo, for inquiries po, look for Jilon Maravillas. Contact number niya 0966-802-0949. Ah, uh, so nakita na ninyo po, na-realize na ninyo yung uh, pagkakaiba ng mindset ng uh, mahirap at saka ng mayaman at kung paano umangat sa buhay makinig po kayo. Itong mga bagay na to, uh, natutunan ko rin po. In fact, natuto po akong magbago yung aking mindset nang mapanood ko po si Gian yung isang ano, yung uh, isang success coach. May mga programa siya sa uh, sa radyo, diyan sa Manila. Pumunta siya rito, nabigyan ako ng ticket. Uh, pinanood ko po. Kahit matanda na tayo, we have to ano, uh, to continue on uh, educating ourselves. Hindi ko mo matanda na hindi na tayo magsusumikap. And because of his coaching po, ayo na nakuha ko yung technique. <laughs> Maraming salamat po kay John Kalub. So na natin yung mindset ng mga successful na ano uh, na mga tao. Ayos. Baguhin ninyo yung mindset ninyo from the mindset of the poor to the mindset of the rich. Discoverin po ninyo si Chinkitan. Natutuwa ako sa kanya. Panoorin ninyo si Chinkitan. Lagi akong nanonood sa kanya. Napakaganda yung mga turo niya sa investment, sa finance, sa pag uh, si save po Ganun. Yung uh, libro niyang uh, Ipunaryo binabasa ko po, man, dami kong libro. yon ang nagtransform uh, nag-transform po sa amin. Uh, pati sa anak ko. Pina-seminar ko po siya kasi hindi man siya tinuturo sa iskwila. <laughs> Tama ba? Pag kayong mahiya, mag-aral. Kahit matanda na, mag-aral pa rin. Ako nga po, retired na. Kung kailan ako nag-retire. <laughs> uh, Doon ko po siya natutunan. Ako po si Dante Maravillas, bye-bye po, God bless.